Ahoy! Maraming na banggilo at mga kadosbosabos and welcome po sa samuyang programang Dos Dosbosabos. Bosabos mo yan ang paggabanggi. Medyo late na kami ta. Ayo. May pigalat kami mga special na mga Guest. ngayon ang paggabanggi. Ayan. So, yan ang satuyang abangan ko niyan pong paggabanggi. Dako kitang mga guest na mapi-feature as in makakaulit ako niya sa satuyang programa dito. Dua. Mga gwapitong, mga VIP kang Naga City. Ayan. Kumbaga, proud na ganyo. Proud na ganyan yan, Proud na siyempre. ganyo. Okay. Mas kita kamaligan. Ayan, so kunyan pong paggabanggi mga tugang, siyempre gusto tong pasalamatan muna. Inuton ta na. Sa to yung mga viewers, siyempre, si mga nag-share, si mga nag-like, sa samuya po namang mga page. Yes. Siyempre, nyo dyan dito rin sa to yung mga pages na pwede po nindong i-follow, i-like, i-share. Tangani pong mas magdakol pa po ang sa to yung Mapapaugma. Yes. Siyempre, nyo dyan ang Dos Bosabos PH. Siyempre po, yan ang Tito Ray Borromeo. Siyempre man, ang sa kuya man personal FB page at Boy Agda DJ. Siyempre, yan din kita sa YouTube. Wow, si Shell. Yan. Dos Bosabos. PH. Mas social. Okay. Nasa IG. Yeah. Instagram. Yeah. Si Usong mo yan yan pa. Iyo, ano pa? Itong sunod natin ni Kuya Fred na TikTok. Iyo. Ayo. Okay. Isunod ni Kuya Fred na kanto baga mga bigas sari-sari pati da sa iraramugang ulunan na. Baka madagop ni Madiris niya. Dahil niya duman sa ano, niya duman permission sa iyang shop. Si Pig, itong ipitsim. And then, syempre, ayaw man kita sa Instagram, TikTok. And then, Yan. syempre, ang Gcash po, de paglingawan. Yan, di paglingawan po. Ang Gcash po, yan dyan sa baba. Aha. Ano yan? Bright 44. 0910-347-2074 po mga kadasbosabos. Ulitin ko po, 0910-347-2074 po ang samuyang Gcash. Baka lamang po, Bekene men! Ayan. So, maski pa paano ano kada tanganing lalo pang maglawig po ang sa tuyang programa. Sa tuyang pag-iiribanan. And then syempre ang sunod ng pasasalamatan dito rin sa tuyang mga sponsors. Yes! Kunya na pagkabanggi. Inutunto na dyan. Syempre ang Just Enjoy Events ano po ning sa indo po yan ning makukuha dyan sa may atubangan kang Barbecue King sa may M Plaza. Pwede po nindong dyanan kung kamo po nagpaplano na magpakasal. Magpasiring po dyan sa lugar na yan. Just Enjoy Events. And sa muya pong itataw sa indo ang contact number, mahihiling man po nindo aradyan. And then syempre dito Ray. Siyempre yan din po ang Noimaki Japanese Restaurant. Yan dyan sa Magsaysay, sa likodan lang kang PhilHealth sa second floor. Aranis sa OKFM. Yes. Yan. And syempre, sa pa sa ating mga sponsors ay syempre ang Tinandayagan Falls and Resort po. Yan dyan sa Barangay Palong, Libmanan, Camarines Sur. Owned and managed by Sir Alex Brioso and Sir Ma'am Jo Brioso. Ayan. So, yan po ang sa tiyang mga pagpasalamat sa gabos ng mga nagtatabang hindi po sa tiyang programa. Siyempre, ang sa tiyang mga pag-iriba, hindi sa tiyang programa, gabos Yes. ng mga nyaon sa likod ng camera. Salamat po sa Saint Gabos. Ayan. Okay. Excited na ako sa tuyang Excited bisita. na ako sa tiyang bisita dito, Ray. Dito na ni pagparahalo Ayo. rararom na ang banggi. Ayun nga ni, kumbaga mauli pa ni, mapipit-patan pa din ni misis niya. Natakot kay Mrs. niya rin. Barita ko man lang, garo under. Barita ko man lang. Kumbaga, masaning katotohanan na 100% natakot siya. Hindi ko yun aram. Baka naman. Ito kayang source ko naman, very reliable eh. Sige, stop magbabalik. Mga kaibanan tapos sa tuyang gas nyo na pagkabanggi sa Dos Bosabos. Okay, boy. Siyempre, abangan po ang sa tuyang mga guest. Ngunyang pong pagkabanggi. Sa pagbabalik po yan sa tuyang programang Dos Bosabos! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you with a certified event specialist together with an energetic team.
you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Starcy Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ahoy! We're back. Ahoy! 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 Nagbabalik po ang programang Dos Bosabos. And uyan na ang satuyang saro sa satuyang mga guest. Ngunya na pagbanggig, di po Yes. satuyang programa. Makikitang dakol na mga Ari harutan intro? ngunyan. Sabi na nga nagrararom na ang banggi. Baka Iyo. mag-uran, suspended na naman ang Yan. klase. Duman sa Naga, mainit. Pero sa Kamsur, maoran. Hindi ko maintindihan ng ano ta. Ano na kaya? Yan. Ay, ano na tayo? Okay. Sige. So, ngunyan, sa tuyang mga kaibanan ang saro sa mga prominenteng negosyante. Yes. Nagiling na naman, baga mga tagiliran na nagiling. Kagalang-galang. Kagalang-galang. Ayan. Haloy na hindi sa syudad. Oo. Mhm. Saka sa ibang syudad. Nililibot ko rin ang syudad. Di ko aram ko nag-syudad hopping. May piguwalat pati da kada syudad. Iba talaga. Yo. Sabi. Confirm? Sabi ninda. Barita mo man. Ako, Ayo. mayo kung alam ko Ayo. karam Ako yan ang barabarita. Na babaritaan mo man lang. Oo. Tapos kita. Tapos kita. Ayan. Pero gusto nung mag-ararong ka na. Hindi yun. So, kay Mananda si Kuya Jerry Armenda. Kuya Jer, maray na banggi. Maray na pagbabagi Kuya Jer. Sige. Batiyon mo sa tiyong mga viewers. Maraming nabanggi po sa gabos ng mga nagdadalan. Kailangan yun ang marandalan. Iyo, pero ni 25,000. Ayan. Magtaram Iyon ka. Magtaram ka lamang sa imong kalagma umayan. Okay, Kuya Jer. Siyempre, bisita mi ka at saro ka sa mga sabihin ta ng di man nagpupuon tahali ka na sa lado ng negosyo. Ano ang sa imong negosyo ngunyan sa ngunyan? Ano ang sa imong pinagkakaabalahan bilang sarong negosyante? Sa ngunyan, ini po bagang baterya. Baterya. Motolite battery. Mhm. Alagad may kaakibat na serbisyo. Mhm.
Ano tong mga special services na tatao mo sa mga kliyente mo? Saro na po dyan si libreng check-up, si libreng pagdi-deliver, as in tamang tatauning impormasyon sa customer. Okay. Ano pangarap pa lang Kuya Jer kung sa imong shop? JA Bicol Battery. G JA Bicol Battery, GA Central Bicol Incorporated. Battery. Baka si pagdahog ko eh. J. Cole na yun. Sa Bagotoy ba to? Mama. Kaya pigano ko lang. I-confirm ko lang. Baka Aralaba pati ang Iyo. maita. Saan malulocate Kuya Jer sa imong tindahan? Makukuha po nindo ang tindahan ko po. Yung digyo sa may Dorto, Abilay Building, Del Rosario, Naga City. Okay. Sa may Del Rosario. Sa may ano lang yan, Kuya Jer. Sa Minapo, sa NGCP. Bago mag-abot Kasoreko. Bago mag-abot ka Soreko. Bago magabot ka sir. Kataid lang kang Petron. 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 Okay. Kaya kung iyan kung nahihilig ka sa screen, ang mga services na pinagtatao kang negosyo ni Kuya Jer. Kuya Jer, anong mga auto ang pinagserbisyon kang sa imong tindahan? Halos po gabos, pera lang kayo yung mga electric vehicle. Itong mga e-trike. Automotive, mga automotive battery lang. I see. So, anong pagkakaiba kayan duman sa mga e-trike? Mayo kakayan katong sa e-trike baga itong kay puan i-charge lang Iya, So, mayo talagang 20. battery. May battery ito. May battery man. Okay. Karibang klase. Iba man ang klase kang baterya niya. Pagabot sa presyo Kuya Jer, siyempre may naghanap-hanap ng barato. Sa imo, sa Legit na Motolite, di ba? pagkukuyan mo, pag pero ang Si tama lang na presyo. nakakatawa. Nakakatawad man baga. Lalo na kung Ang pinapatawa, kung nangabakaldaan ng battery, itong ko yan. Dako lang bumper. Kang auto. Kang auto, Ay, yo. ay, ay. Tamis sa bagay, mga autong plat o araw Ay, ko ay, yan. ay, ay. anong klase? Kamban. Ayan. Siyempre bukod sa tuyang bukod siyempre sa pagiging busy mo bilang negosyante Kuya Jer, naaaraman ta naaaraman ta active ka man sa mga organisasyon, lalong-lalo na sa imong kinabibilangan ngunyan na the Fraternal Order of Eagles. Yan. Nabubulol na pati ako. Iyo po. So, bilang paano mo nagkakabaranga ang oras mo, Kuya Jer? Siyempre, bilang sarong Negosyante. akila, Tsaka sarong tapos negosyante pa. negosyante, Mm. paano mo na babanga ang oras mo dyan sa mga bagay na yun? Ano lang, siguro po, kuminsan baga, dawa ka itong may mga meeting pa kita. Mhm. Once may nag-aapod na customer, pinadalagan ko manggiraray ta, Mhm. makairak. So, saro man kayan sa saro man sa pig. Saro man sa pig pa, May ano ako nag-save lang comment na naman sa gilid. Nagrereklamang audio man. Ay, go na. Tapos, Sa pinalaog naman ninyo. Sabi ni Dang Dave na pagpalaugon. tapos. Okay. Okay. Paano mo nababangaan sa diring ang oras mo siyempre sa pamilya, sa negosyo, as in sa pagiging agila? Saka sa bata. Ano lang po, Nagalango na pati. Okay. Mauli na ni Gaw. Baka mag-walk out sa Itutuloy po na. Haloy ni yung Ayan, mga siguro mga 45 minutes ni. haloy. Alay. Okay. Pag may nagpapa-service sa luwas, kasi nga pwedeng apulan kay Jer. Duman magaray sa 0917-173-2023. Kunday naman duman sa 0919-930-9361. Anong area ang coverage mo pag deliver kay Jer? Akabot kang Cam Norte o Daiman po. Within ano lang, ini yung Naga. Naga nearby? and nearby municipalities. Okay, sige. Okay, sige. So, di po paglingawan na si telephone number ni Jer kung mga
Malubat ka mo dyan sa tao kang tinampo. Si Kuya Jar ang hanapon nindo, JA. Ayo. JA, ano yan? Bicol, ano? Okay, Battery. Bicol Battery Center Incorporated. Okay. Ano ba kaya bagay sa Everready pala? Sa Everready, ready na kaya to. Iya baga ito si Ropote Junior. Kada barita Everready battery. Ayo. Motolite kiko ito. Sumutuloy siya. Mas maorag. Dati di man ang Everready lag sa auto. Kaya Pwede. Mandar. Basta kayo po ang magparelo sa amperahe niya. Wala ko basta may work clock. Matipon ka lang. Kayo po ang si amperahe niya. Itong AAA ini salit na pang remote. Ang ribo garugin ba ako motolite na lang daw. Okay. Kaya Jar, ano kita mo ng mga greetings bago kita hapot pa ng ibang mga questions. Sabi ni Pading Franco Maray na Banggi, mga padi kong malupit. Shout out, nagdadalan hali sa Vallejo, California, si Wen Owen. Ohoy. Ang Gcash number? 0910-347-2074. Yeah. Baka naman, Wen Owen. And si Anto Singson, maray na banggi sa inyong duwa, kararayan. Ayan. Thank you. And si Pading Randy Bukakaw. Pa-shoutout man padi dalan sa imo habang nagtatagay. Okay. Maray Pasinda. Maray Pasinda. Kay Noemi Balawis. Hello sa lahat. Yan, keep on watching Dos Bosabos. Take 1 Tinom Plus every day pang full tank ng immunity. May pre-flagging si Madam. Yes, mga ani kay Jobert, Ibo Cortez, yes, mga gwapong marhay, pa-shout out. 1 Tinom Plus, Irigas, Tokis Distributor at now lang ka-member si Sir Edmondo Gracia. Yeah. Congratulations, sir. Ali, dyan sa Nabwa. Okay, Kuya Jar, baka may mga greetings ka duman sa imong live. Yan. Sa imong pig share. I-greet mo na. Ala ba da? Maora na sin malipot na pagkabanggi. Si Ray watching from Quezon City kay Rodante Roque. Oy, kay Judaville. Watching from San Jose. Yeah. Kwamsur. Gwapon ang guest nindo pa di. O talat may sabi ni Judaville, Galleria Days paring Jer. Ano ang nakatagong sekreto sa galeriya? Hindi ko aram si Eric. Ha? Pwede Eric hapoton mo. Hindi ko inaram. Ano naman yun? Kamundo, pasubli man daw, FHM Magazine. Yaraon pa man to. Yeah. Ikaw pala nag-igwa. Makuman si Kuya Play. Alanganin na ang oras tig dara si battery. Sabi ni Louie Malana. Si Kuya Louie sa City Lata. Ayan. Pa-shoutout man po, Sir Boy. Sabi ni Ma'am LV Rodriguez. Hello po. Marino Paggabangi po. Okay. Kuya Jar, baka may mga greetings ha? Di, i-greet mo na. Pininto si cellphone dali madala ni Mrs. niya. Ano yan? Igwang malupit. Ano yan? Big Boss kang Motolite. Malapit ang shop ko dyan, De Rosario sa Team Earl Car Wash and Detailing. Sige. Pero gusto lang niyang maaraman yung Galleria Days na yan. Yo. Simba ka muna pa de. Anong igwa dyan sa galeriya? Hindi ko aram yan. Hindi ko aram Si Tahibo gayod. Okay. Baka, ayo. Itong duman sa third floor garo. Kay Dr. Nacional. O duman sa dentista. Ay, malay ko kayo sa inyo. Hindi mo pagparadara may damay dyan. Tandi ko yun. Gulpiyon ka mga sekreto. Aral, siguro si mga agilang ini. Si mga layo, karalang kao. Maduman kami sa shop mo. Thank you in advance, alams na. Si Pading Leo kang Kingdom of Saudi Arabia nagdadalan. Pading Leo, maray na pagkabanggi. Salamat. And ang Gcash number me
0910-347-2074. Mabilis ano. 0910-347-2074. Yan, baka naman. Kapag ang programa ay abot naman lang ganong Oktubre. Pero ABS-CBN, ganun duduwahan gira ka tayo. Maduduwahan kita kaniyo. Okay, kay ano, kay... Sa ang mga branches da, Kuya Jer, kang sa imong, Sa ngunyan po, igdi na lang kita sa Naga. sa Naga na lang. Kung ikaw na ang battery dyan sa isla. May... May nagsaside comment kay Iggy. Ano mo daw niya? Sa tuyang. Okay. Third floor, dentista, delivery, pizza. Ano to? I-block daw yung taong yan. Concern man lang garo. Hindi ko aram. Nagtrabaho mo sa Greenwich, ano? Ha? Nagtrabaho sa Greenwich. Itong rider na ano baga, si itong inot na daw din napapaandar si motor. May chicken sa tagiliran. Pagkarinig kita baka agad yung Bagato na kita dyan. Saan pwede, Kuya Jar, na mag-contact ng battery assistance po? Diba mag-aaray po sa ano yan? Sa 0917-173-2023. Okay. And then 0919-930-9361. Ang kagayon na Kuya Jer, dahil pag nyaong ka, available ka, ikaw mismo bilang may considering kang Iyo shop, po. siya mismo talaga ang nag-assist eh. assist. Maski kalintorado, maski pigkukubit, nag-assist yan. Pero tatabugaong ka muna. Maski taranggasado pa. Iyo, ang iyo. pagmalasakit. Pero ang mahapot ka ano na sa imo, tabugan mo na. Mahapot ka na. Next topic kita. Hindi naman kaya. Sabi ni hahakulog sa tulak, sabi ni Ivana Pagmati. Yeah. Ivana Pagmati. Ibana pagma. Ano do ang pagmati ganiyo ni Ibana? Ayan. Okay. Okay, so Kuya Jer, FB page na pwedeng dumanan kan sa tuyong mga viewers at ang aning malocate an sa imong an sa imong shop, and then syempre kung halimbawa pwede ka bang ma-contact through through ba dyan? Sa chat lang? Sa chat lang or Pwede ba? even sige anong Si page? Jerry Armenta na ano yan, Facebook Okay. account ko. Jerry Armenta And then Facebook sa account. Facebook page si J.A. Bicol Battery. J.A. Bicol Battery. Okay, so ayan. So Kuya Jer Giraray, Salamat. i-invite mo kung sa may mga ano yan, may mga sasakyan pag nagkakaiguan ng problema, please invite our viewers. Sa mga customer na mga nagdudura-duwa kang sa battery ninda, di po ko masupog na bisita dito sa Kuweng Tindahan. Diyan po sa Door 2, Abilay Building, Del Rosario, Naga City. Na kung saan po nagtatao man kami ng libreng check-up, as in libre delivery. Doktor ni kan mga lobat. Salamat Kuya Jer. Salamat sa ano, higa pa. Ay, alat lang. Ano ni? Go. Ano yan? Pulutan. Usi. Okay, Giraray, sa mga problemado sa ito, ayan. Nailibon nyo sa screen ang kay tindahan ni Kuya Jer, ang sa iyang shop, dyan sa may Del Rosario. Del Rosario, Del Naga Rosario. City. Sa ano lang, kung hali ka mong sentro, bago mag-abot ng Kasoreco, sa Balyo lang katahid kang Petron. Yan. Yan Bago naman. mag-Petron. Motolife, may nakalaguan. JA Battery, Bicol Battery, dyan kay Kuya Jer. And personal ka mong aasikasuhon ka na yung sa mo yung bisita mo niya na paggamanggi. Yes. So, yan ha. Kuya Jer, salamat sa pagbisita. Hindi po sa tiyang programang Dos Bosabos. Siyempre, gabos ng mga nangaipot tungkol po sa baterya kan sa ilang mga auto. Di po paglingawan ang JABBC. Hanapon lang po si Kuya Jer dyan sa Del Rosario,
Naga City, dyan na sa Katayid kang Petron, halos atubangan lang kang Kasurek. Kasureko 2. Okay, so salamat. Nakakaabot kayang third floor ang taga first floor sa second floor. Suya lugod si taga third floor. Isa taga third floor. Hindi kayo ko aram yung kung sisay kung ano mga bigpaparatararam ka rin. Mabalik po ang sa yung programang Dos Bosabos! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki. Located at Door D, Starcy Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ohoy! Ohoy! Paligid natin ito rin. Nag-recharge. Nag-recharge. Saka may bago kitang guest. Yes. Ano? Sabi na nga ni Dokol kitang guest ko niyan. So, Sampulo ni. ayun, Abot kitang alas 3 ng maga, hindi di yo. Maganda ba ka mo, may papromo kami pag alas 3. may papanao kami. Kaya panao kami ng dog food. Dog food. Ang tinda dog food. May dog style. Diyan sa tuod. Ayun. Diyan sa tuod.
Ipabistudan sa tuyang guest ko niya na pagkabanggit siya. Napabatiyon na muna naman siya bago talatikon. Sige, sige. Gano'n nga ni, napapauli na. Si Kuya Jerma na. Naggurub-gurub. Maray, pag ito nag-regas nga doon sa programang naraot lang niya si buhay ko. Sabi ni Kuya, ano pa may nararaoton sa imo? Dati nang wasak. Pinagli sa diklom. Okay. Kanya mga kaibanan ta si Kuya Jan Tuason ang may isa diri man sa Roman negosyante di sa Siyudad ng Naga. Ramon ta kung ano ang mga negosyo nyo manigdiyo sa Siyudad ng Naga, lalong-lalo na ngunyan ta mapipiestahon dito Ray. So tamang-tama na garo ito nga ni sa iyan saro duman na lugar maagihan pag Peña Francia Fiesta. Ramon ta Kuya Jan, maray na pagkamanggi. Ay, maray na banggi po tabi sa Indo Gabos na naka-tune in siya nagdadalan sa FB Live kang Dos Busabos. Yan Kuya Jan. Siyempre, nag-guest me kay Dio tanganing maaraman mi kung ano yung ano itong mga existing mong negosyo ngunyan ni Dio sa Siyudad ng Naga. Actually, Kuya Boy, ang pinunang kong negosyo ining Happy Animals Pet Shop di sa Atubangan kang Katedral. Since 2007 ako nag-start diyan. Then nakapag-branch out ako way back 2017 along Panganiban Drive. And last year during aning pandemic na ini, sinerte man ako nakakuaman ako ning pwesto along Magsaysay Avenue. So nakapag-put up ako ning sarong pwesto ning pet shop man giaray pero bako na siyang Happy Animals. Iyon na ning tigpapatalastas taig di sa Dos Busabos na Bark and Bite. Bark and Bite. Yan si bago mong baby ngunyan na shop. Yung isa yung Happy Babe. Nadahog ko lang to eh. May nag-echo. May aniningan. Gano'n si katayin mo sa may katedral. Pero nanganganib kita di sa Kuya dyan, anong pig-offer? Kasi yung mga... Pero may mahulog sa tindahan. tuloy. Pero ihuhulog kita. Mauubos kita rin hula. Kuya, siyempre, pet shop. Pag sinaming pet shop, ano yung mga pig-offer na services, and then anong mababakal duman sa mga shop mo. Siyempre, patungkol siyempre yan sa mga pets. Sige. Ano ito, Kuya? Mostly po, ang usual na mga pangangaibo ng mga pets dyan itong sa mga pagkakan. So, ang kadaklan ko talagang inaano sa mga customers is itong si dog food and si cat food na na available sa Muya. So, and even itong mga other accessories like leash, itong mga collars sa dog, sa cats, and at the same time, may mga cages man kami for birds, for cats, and for dogs. Okay. Itong grooming. Grooming po, nag-accept po kami ng grooming pero digdi lang po sa main store may sa front kang Naga Cathedral Church, Happy Animals 1. Hindi, may pedicure. Minsan baka mahiling mo, may mga may sadiri, ulay mo, itong mo, Kareos Ido. Pero yung nagmamanicure, nakailan ako kaya nito. Ay, dito baga sa SM. Ang araw mo ganitong piga ano lang mo dyan, Nail cut lang. Pero itong big laging iyo, cutics. Mostly ang mga araw katong mga kadikit na kagitilan sa mga pet. Dahil pa kayang gayo siya na i-introduce na maray. Pero may mga customers na gusto naman din ng araw katong style. Actually, baka man naman si Edo ang mag-itil, si may sadiri. Isa man makasabing, mapamanicure ko, aw. Hindi mo makataram siya. Tama niyo. Maparibanda ko, aw. Si may sadiri. FYI, for your information, itong Edo na nagbabayli, ali duman gi Kuya Jan. Iyo. Nailing garo sa may sinalian. Ali doon gi Kuya Jan, si Idong nagbabayli. Trending kasing trending katong katain niyang barbershop. Ayo, trending talaga to. Na-feature na pa ito sa GMA. Yeah! Ayan. Na picture. Na picture. And syempre Kuya Jan,
halimbawa, mapa-reserve ngayon ng time. Siyempre, ang mga tao niyan busy, sobrang busy ang mga pet owners. Kung minsan, gusto nila, pag abot nila duman sa shop mo, gusto nila, itulos to ang iinuton mo. Paano, may reservation sa imong shop or For appointment. for appointment? Usually nangyayari pag mga araw kayan po sa grooming. So nag-accept man kami ng reservation or slots para sa schedule na oras ninda. Pero as much as possible, ini-encourage mi sinda na sa free time ninda pag open mi ning 8:30, I think siguro mga 9 AM pwede na ninda rahon duman para mainot si mga pet ninda na mai-groom ni mas earlier. Na dahil na sinda magparahalat ning kung si tamang slots ninda. Pero pag talagang itong ang schedule ninda is talagang allotted lang para duman sa oras na ito. So nag-accept man kami ning ning reservation ning araw kayan, tapos ini-inform mi na lang si mga nakapila na pag abot ning alas 2, pag nag-abot si naka-schedule ning alas 2, Ako yan. 10 lang araw kaya oras, di i-accommodate mi muna ito prior sa mga naghahalat duman para maiwasan man itong mga may bias man or something na may nainot pa ngayon tapos may nag-abot Yan niya na, muna. yan. Correct. Ini ang iniiwasan ta. Mas inod nga nagbatok si Ido. Kasi Tapos nga ini. Kaya pininod. At sinahon ta ka ngayon. Ikaw man nagpapakurong na Ido. Ha? Kurong. Itong pakurong. Tila na naman ka. Miling si may sadiri kurong. Tapos si Ido niya mang kurong. Kurong man. Kung nag-riband man si Ido. Bagay man. Kung kalbo siya, kalbo man. Harog pala niya kaya. Ano, kung baga pares-pares, pare ang hayop. Dapat pala happy hayop Ayun. man. Ano yan? Dito sa imong mga igos duman dito rin, pwede mong ipag-groom duman kay Dahil mo na to. Becky Bello lang to. Sabi nga ni kasi sa Romecos, Becky Bello only touch my skin. Only Bello touch my skin. Ako na, kabisyo kang hayop ka. Ambisyoso. Siyempre kuya dyan, na kadakol ning gusto man na magkaigwan ng mga pet. Ito bagang mga alaga ninda din sa and ganyan na diin ang gusto ninda ito nang talagang may mga may mga lahi na talaga. Gura man nagre-range ang mga argan, halimbawa itong from duman sa Saradit, baga duman itong Chihuahua, Shih Tzu, itong kung ano-anong mga breed kang Bulldog. hanggang itong Dog. Dracula ng Ido. Gura yan nagre-range ko niyan ta. Siyempre, ang iba kaya sawa naman sa askal. Oo. No. Di ba? Itong gusto nila ito, naghihilang-hilang man. Agum ko yung araskalo na. Agum ko yung araskalo na. Mataman ba kong askala? Inidumaan na siya ng Kaya na nga siyempre, yan makandilad ba gina yan? Ayun. Lalo yung mga imported. Mga imported, ito may mga breed. Ano yan kuya? Nagre-range siya ng gura Usually pag mga small breed, particular itong mga pure breed talaga na mga let's say itong sinasampol mo sa bagong Chihuahua. I think ang pricing talaga ko niyan medyo nasa kamahalan na yan. Arag tangon yan, nahali pa sa nakita sa pandemic or nasa crisis pa kita ngon pero ang range kang mga price range kang mga arog na breed siguro I think nag-run pa siya ng 15 pataas. 15. 15 pataas. Oh. Ay, igwa nga ning Tapos ang dogfood pa baga. Ang dogfood ba tingoy, mas mahal pa sa sinanduming. Yun talaga. Pero ang kilo 180, sinanduming 45. Oo. Oh, di magdogfood kita. Social ka pa. Yun talaga. Bisan nga nila, luluto ang fried chicken. Mahal ang tapos konsumo. Mahal ang sardinas. O di pa ang maano ka yan. Di makaali si Among, tama yung mabantay duman sa hayop niya. Ito ba ang problema? Kaya nga nagbakal Ido para may magbantay. Sa harong. Sa harong. Ngunyan, di makaali si Among, tama yung mabantay sa Ido sa harong. Tabaka so ayam habo no. 15,000 na yan. Mas mahal pa sa agum. Ikaw kung piguling Ido, bako ko kayo sa inapig bakal. Yo. Dahil siya nagbabatok. Useless. Useless. Ang gusto, ngaon lang siya duman sa luwas, at ang bantay.
Baka ito ko yan. Ang gusto niya, Siya ba yan? nakuha ko kuya dyan, na feel ko na gusto niyang may nakatutok sa iyong CCTV. Ayop na ito Hindi yan. nagbabatok. Hindi talaga nagbabatok yan. High-tech na ano. Ilong yan. Ang gusto niya, may nakatutok sa iyong CCTV. Masakat lang siya sa may kahoy, kuya dyan. Masakat lang siya sa may kahoy. Tapos, hihilingon mo lang siya pirmi sa monitor mo sa loob ng harong. Tapag may parabo, nag-aaral lang sa keno. Tutok do. Silent type. Kailangan to ng dog food. May ko tayo patsikat mo kay Kuya Ganda. Baka Dumang ka sa napakal Happy mong ido. Animals. May Hanap ka din bahog duman sa Happy Animals. Kung paano mag-revoke. maski sampalingon mo. Kumain talaga. Kaya, ouch! Parang siya kayan. Pag Tom and Jerry style yan Kuya Jan, invite mo na ang sa tuyang mga viewers ko niya na pagkabanggit. Ang aning mabisita ka duman sa imong mga shop na niya nagdi sa siyudad ng Naga. Yes po, Liwat. Good evening and maray na banggi. Ini-invite me po kamo, Gabus, and even sa mga friends na nagdadalan digdi na ang Samuya pong shop everyday po sinda bukas from 8:30 to 7 p.m. Except for Sundays. Pag sa Sundays po, until 4 p.m. lang po kami pag-abot sa katedral saka sa may Panganiban. Then itong Bark and Bite Me po sa Magsaysay, inaabot po kami ng mga 7 p.m. naman. Okay. So, yaon po sa Muya ang halos kumpletong Bulong. linya kang mga pet foods po, particular sa dog food and cat food. And at the same time po, may mga medication man po kaming available sa Muyang stores and accessories. Vitamins. Yan. Vitamins yan. Yaon po yan. Kuya Jan, ikaw naman ido nagbakal na 6 years old, senior citizen, may card. May card. May discount. Pwede ka. Kasi among yan, baka magtong kapanan niya. Medyo alam. 20% off. Okay, Kuya Jan, salamat. Thank you. Igdisa sa muyang programa. Giraray sa mga pet owners, sa mga pet lovers, dyan ang Happy Animals, dyan sa may atubangan kang Naga-Cathedral sa may Panganiban, Igwapa po duman. Igwapa, oo. Beside And then, Pintorama Trading. Iyan, beside Pintorama Trading. And then, syempre, duman sa may, Magsaysay. sa may Magsaysay, Bark and Bite. Bark and In Bite. front of Topsy Terminal. Iyan. Okay, Kuya Jan. Mapatsado kita. Mapatsado Kung kita rin duman. naman da. Ako, halik na naman ako duman. Tesay mo mo ido. Iyon na naman. Tapos kami nagsisasar-sardinas. Sige. Okay, salamat sa muyang pagbabalik. May sarap pa kitang mga kaibanan. Siyempre, para sa pag-extra na sa tayong programa. siyempre. Mabalik pa po ang programang Dos Bosamos! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With the office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Starcy Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.
Ohoy, ohoy! Sabi ko na, paano kita ngunyan ng guest may napagabanggi? Ngayon talagang big bisita kita hindi. Abat pa ning alas 4 magahon. pero bago yan, i-greet ko lang ni, baka magkarilingawan ko. Sige, sige, Kay Teacher Lisa, nagdadalan, kay Chinchin, kay Manny Nolasco, hello boy. Kay Pading Joshua Jerome Nasayaw, Padim. Kay Kuya Jeff Pugay dyan sa Sendang Harong. And siyempre dyan sa Palestine. Oh. Kay Ate Glenn sa si Madiris, nagdadalong yun. Okay. Si Madiris da atuspak na, napagmata. Ayun. Kay Kuya Rene Maligat, ayos na daw ko naman mga boss ni Indo Tito Ray, maray na banggi po sa Indo Gabos. God bless. Sa kay A.R. Bello, shout out, hali sa Baguio City. Oy, Oh, malipot na lugar. malipot-lipot na Normal lang lugar. po yan, Lola, na napapamata ka, na tuspak na. Bago yan Alzheimer, talagang parte lang yan kang kaugmahan sa buhay. Oh, yan na si Kuya Fred. Pisado na nindo. Ansa mo yung audio man. Yan. Ay, yan pala. Dalingaw. Kay Isaac dyan sa New Jersey, maray na paggabanggi. Sige. Sa kay Jarrell Neal. Maray na paggabanggi dyan sa Enugabos sa New Jersey. Dapat nang English kita. Oy, New Jersey. Oy, Gcash ta. Gcash, Beke Gcash naman. New Jersey pa de. Aram kang mayaman ka na dyan. Kindly donate some amount for us. Okay. Dollar. Dollar. $20 May do. or $200. Any kind of in kind, basta in cash. We will appreciate that so much. Yeah. Baski package na Levi's, apat. Yan bari sa baba sa ko yung sa mo yung Gcash number. Yeah. Yan. Baka demo na ano ni malibog-libog man kaya ni, di na mamaanan ang malsok. Ang mata. 0910-347-2074 po. Ade alat-alatong ko yan. New Jersey. New Jersey. New Jersey. Jersey man lang yan, Sando. Sabi ni Kuya Joel na Hernandez, kuya na ang parapindot. Ay, iyo pala ay. Happy viewing, Joel Suzuki. Ay, iyo, si Joel Suzuki, manager ni Kan Suzuki. Ay, matibay ni. Approve na pala sa imo. Approve na to. Ayun, matibay ni. Baka na naman auto. Ini, na-maintain, bilib ako kini kay Joel na Hernandez, Kan Suzuki. Na-maintain ini sa laog ng halos 4 na bulan. Nagkuta. Nagkuta. Naisipon no, 2 aldaw lang, 28-29. Nakaka-release pa sindang 8 auto. Alright. Ayun, bilib ako. Kaya ang yan, pigtawan sila kang garo general manager ninda, na anong sidang manager diyo sa Southern Luzon, na pigtawan sidang trip para makagarduwang simana sa Australia. Ayos ah. Bilib man nga ni ko. Ang kaso lang, ini, garo day pa madagos-dagos. May ticket na siya. May mga papers na. Hindi, pigtugutan kang agum. Iyo, ulak man. Kuta na, manager, Joel, sa Diyos ang kakuta na nagparam. Na may dudumanang ka, naarog ka ni sa trabaho yan. Di ka nagtutultol magparam. Takot sa agom. Baka. Garosi. Kuya Jeff. Ay, sorry. Ay, Ayaw mo pala. Hindi ko kuya dyan. Si Kuya Jer, saling ko, daiman naanggot sayang agum. Ano? Paano man maanggot kay Kuya Jer ang agum? Naday nga na siya nahiling, tiga parahanap, bira mahiling. Minsan- ang agum ni kuya dyan, kung demon. Ay, si agum ni Kuya Jan, ay mabuhat yan. Ave Maria Purisima. Ini, para simbahon ini. Permi sa katedral, permi sa Pransya, sa gabos na mga Santos Dominicos, permi ko na nahiling duman. Kayo, mabuhat ini, marin si Ate Hala, Ate Christy. Peace, man, peace. Marisa ng agum ni kuya dyan, bagong santo. Ayo, bako mo santo. Ayo, pero tama man lang ta si Kuya Jan, bako makasaalanon man. Ay. Ay, Sampol. Malagda siyang brands na Happy Babe. Happy animal lang, okay na eh. Malag pang happy. Ano mo sa happy babes na yan? Baka si Kuya Androsan umakasimbag kaya. Clue. Clue. Ang kasusunod niya si Kuya Andrew. Daya sa nabasa ko lugon pag ay ko si tugtog lang Careless Whisper. May tubo!
May tubo sa tao kang boarding house. Iyo, may tubo. Oo. Baka ano yan kang geothermal? Ando na ako nga ni. Paano na ang tugtog? Oh. Paradise. Oh. It's paradise. Oh! Baka alas 2 magaw na yan. Tapos na, nagduwa, nagtulo. Dating may shirt, nagbra, tapos magali. Tanda ko yan. Naistoryan ako katong parokyano ko. Naistoryan ako to. Iyo. Gibo-gibo yan. Oh. Gibo-gibo yan. Gahalos ka, boss, manaagila. Ay, dahil! Sorry. Sorry. Dayon palan ka, boss. Oo. Ang iba mo palan, para baklawon. Oy, happy viewing po kay Sini. Ay ka Bob De Vera, ang manager ni kang BDO. Sir Bob. Sir Bob, Hello pare po. na si Payong ta dyan. Sir Bob, Oh. nasa mo yung Gcash number. Oo. 0910-347-2074. Ayan, okay. Okay. Saka, Sir Ipadara mo Bob, na lang ang tatao mo sa Mosalite Bank. Pero, BDO Pero matibay ni si Bob De Vera. Bilib ako dito. Isipon no, longest manager ha. Hanggang naging Ayun. general, ano na siya. Congrats, sir. Congrats, matibay ka talaga. Bilib ako naghagad-hagad man kaya ko din advice, garo financial advice, iya. Maano man ni, mabuot, taga-bangko, Banker, taga-guwa pa. Oo. Kaya ngunyan, naghagad mo akong advice sa iya. Kung paano man makaimpok, paano man makatipon, bilang arog sa kuyang parabulog, masakitan man ni, aral daw, pigpara-advisean niya man ako. Sa English pating paagi. Sige na, paano da? Ang sabi niya sa kuya, Fred, we find ways. Pa kung ano man ang video? Kumbaga sa... Ginamit si Taglay. Kumbaga sa Robertson, mura na, masirang pa. Yun ako. Alawi kung si ano ko saya agad advice tungkol sa financial. Ngarik paano man ako makaimpok, makatipon. Sinimplihan sa nak, we find ways. Bob De Vera, talaga. Idol, abogado ng aki kayo ni. Si Attorney Jude. Attorney Jude. Oo. Si ano, si Sir, invite mo guest to be. Iyo, masunod dyan si Sir Bob. Sir Bob. Iyo, masunod yan. Iyo. Igura mo kitang mautangan. Oo. Pero bilib ako kay, kay Bob De Vera, ha? Hindi siya mahigpit sa collateral. Kumalun ka, sabi sa kuya, ay, Fred, maski bambusit lang. Collateral. Pero pagkaano ko yan, appliances. Bambusit lang da. Pwede na. Da. Pero makukuha. Garo, mapuon da ako. Garo sa baba mo, garo, 2.5 garo. Ay, linding man pala na mo ba? Ano man pala. Ang piga-una ko, rinibo lamang. Linding man pala na mo sa kuya. Kaya pala, nagtugot ka, tukawan bambusit. Oy, may nagkimat-kimat digdiyo. May naglaog na Gcash. Salamat kuya dyan. Thank you very much. Salamat sa Aramo Pigtaw. Pero 3K. Wow, matibay. Tulo kami, 3K. 9K. Dahil kung sa ayuda, first batch. First batch. Kung si Erwin Tulpo nga ni sa DSWD may 4 na ayuda, may 4 man kita. Si Rapid, arin yan, itong... Si Erwin Tulpo. Bako yan itong nag-interview yung nag-log sa hotel, nagkakanmalang manok itong babae. Bako man yan, Rapid na si Senador to. Si Senador to. Okay. Iyo. Sako ito may bisita man na Bombay. Abo ng durugon ka itong agom. Okay. Tanda ako na. Si Insan Banjo kandi nagdadalan ko niyan.
Ang sa mo yung GCash number. 0910-347-2074. Marigmado na. Siyempre, boy, ano mo daw yung pambayad ng guring-dirig? Saka ano pa din yan? Nagsisirip na si Jose Si Marichan. Maris dyan, iyo. Iyo, September 1 na. Madali na. naman ang Madali na. Whenever I see girls in boys. Oh. Ano man problema mo si Marichan? Nagdadalan sa to. Iyo. Uy, di. Nagdadalan sa Diyos ko Pagdadalan sa kita. si Marichan. Oy, si Marichan, tanda taka. Oh. Pamangkin mo pala si Jackie Chan. Okay. Siya pares magasingkit. Iyo. May negosyo ka mo di sa Pilipinas. Kamu nagdara kang Binchan. Endo pala yan, Vince. Ngayon ko lang naaraman. Oo. Matindi yan ka mo, ay. Pag-usan na itong sa atin ninyo, itong kakano naman, itong tansyahan. Sige, Kuya Fred, baka igong mga message sa imo. Ay, may ano, Nag-chat sa imo. Ay, wow! May nag-ano sa to, Uy, from Manila. Manila. May nag... Ano yan, Manilabak? Si Senator Robin Padilla. Oh. Uy, uy! Uy, Becky naman! Ay, ano, bitsin nila, dahil pa kung... Ano? Iyo, si Robin Padilla. Nagdadalan sa to yan. Iyo, nagdadalang sa to. Ay, di, matibay ni, bilib ako, di. Iyo ba ganun sa may isa sa batas na itong, ano to, cable car? Cable car? Iyo Para ni. maiwasan daan. Maiwasan. Pero sa totoo lang, Cable car. bilib ako, di. Ano? Kung madadagos yan cable car, o zip line na yan. Oo. Kahirap di si mga babaerong mga agum-agum na lalaki. Ano? Tailon mo, iagi kita duman sa taas, di sakat, cable car. Oh, masabi sa agum, pauli na nga ako, masabi sa agum matingag, oy mayo ka patabi, nailinta ka sa taas, dahil ka papigaagi. Ayun, kaaryan kayo, no? Oh, masaiban, ano ka manggum? Ako ba ganun nakablungbado? Nakaarap kayo, no? Kaskason. Mayo, ibang niya rao, nag-arabi, oh. Kaya, uy, ano, sila do Robin Padilla Padagos, so marayan ay. Talaga taga-dait ka talaga. Nanganaan ka sa Kalagwas. Mataw ni si Robin Padilla. Joel, Kuya Joel, napangisi. Sabi ni Kuya Joel, laglagan na ni. Laglagan na ni. Kaya man yan laglagan, nagkataon lang mahigpit si misis mo. Okay. Maila saludes. Kulog sa pangakangingirit, pati sa tulak. Okay, salamat po sa pag-aandam. Ay, sana po, kontrahon mo yan ng Buscopan. Yan pong kulog ang tulak mo. Takang luluwasan ka yan. Pag di mo naagapan yan, kulatid yan. Ano nga na si Kulatid? Obra, soka, atot. Sunga! Ikaw mo naman ka sa Kulatid. Hilang yan ni Arnold po, nagpabulong sa Minalabak. Kaya nasa BMC. Sabi na kaya na magkaparabuya-buya. Para pakit ka man ni Sando, ulaan kang sarong pitsil. Nyan, madali. Kaya mo niya na peristahan. Mag-ingat-ingat ko niya na peristahan. Ayo. Kung niya pati, alam ba mo yan, peristahan pati. Alam ba, sabi uso ang harandaan. Kunyan, kung madyang ka sa mga handaan, igwa ko talagang amigo kong si Buyong. Ay, ang pagkasusupon kang Buyong na niyo. Tapos pag madyan sa, maribo ko niyong taga-udyong na ini, saro. Manda ka da, sabi ni Kaider. Manda ko, daraan ta ka, pirang gramo. Iyo, ining si Buyong na ni, magsulot ko nun, maray. Masabi yan, Fred ang bato. Oo. Ang saro, ang katay niya, si Kuya Jan, medyo gatok-gatok ang bitis ka yan. Bako yan makurawdar na. Ano? Masabi yan, Ding, ang arkok siya, gatok ang bitis ko. Nya. Sili ko si Padin. Oh.
Yung kaya nga ito, bigyan Agos ko yung istorya, itong Kibuyong. Kibuyong. Ini si Buyong, kapag kasusop yung taga-Limanan naman yan. Kababaryo ko po eh, kaiba-iba ko padayong bailihan. Ngunyan, para mahilig yan sa pistahan, kaso lang susupgon. Kanang nagdumang kami kato sa kanaman, may kipista kami. Ngunyan, piga-alok na siya magkakan. Tapos, kakanay ka mo. Ako, pag sabing kakan, may mariguso, kakan ako. May mariguso. Kaka-preferes na mariguso. Sabi ko, matibay man harong maniyo. May bangot, malay, pila kang taba, budi drive. Alangan. Ngunyan, si Buyong, dahil nagka-para-intindi kang ano niya. Ayo. Kauyaman ka itong may-ari. O, uminom ka na lagod nga digdi, pinahampang na. O, di paggampang, nasupog siya. Di, anong ita, pinahampang, di pa kung nag-ano ngayon. Big para patagay-taga, big para painom-inom. Ano ka kayong kulugong tulak ta, di pa nga nagkakakayo. Daraho na naman sa ospital. Pero bako naman sa BMC, di na sa integrated lang. Oo. Kandaraw sa ospital. Dr. Nilo Roa. Ya, iyo basta pigdara duman sa ospital. Uri pag-abot duman sibot man si doktor. Pagka ano, say nga nali yan, pasyente yan. Say nga nali yung pasyente yan. Ay hali po ngayon sa pistan. Na impatso. Di po na nakakana impatso. Pero nga yung yung kinakan, violet nga di ang lawgan tulak. Oh, na impatso ngayon. Oh. Oh, tapos ipinatong sa ipinatong duman sa itong pulimbig na naman na mayong bitis. Ngunyan, pag ako yan, sabi ka itong ni doktor, nas, ano daw, paano, iluwas mo daw sa mga panlabatiba dyan. Sige, hali ka na sa pista, basog-basog, garo. Galabatibahon. Ano ka kaya? Gusto na ako magturuga, ay. Nasabi ko, day man po yan, dok. Ano kyan, likay ka, flat na, motor mo. Ay, siguradong si motor mo yung gayo. Ay, ano? Si nag-guess garo tong init di tratay duron talaga to. Ito nakakopya so bago. Sa pangalan ni Lubat. Irak man yan, alihalo yan ang halat kang bado niya. Hanggang yun, dahil pa nag-aabot, na bulan na lamang. Kuya Rubin, sige, baki naman. Nakabayad naman baga, balik-balikan ka pa. Oo. Sabi niyo, Paning Fred, halaka, cable tie. Ano yan? Enje Rabago de Guzman. Fred, cable. Ano Cable yan? tie. Anong cable tie? Hindi ko naintindihan ang cable tie mong yan. Ang aram ko, itong ginakod duman sa kuya, katong mga nasa BPO. Hoot, ay. Ito. Okay. Okay, so, salamat. Di luliwin na kitang mapaarap. Sige, medyo na. Pasalamatan na girarin si Kuya Fred sa pag-iba sa tuya, ngunya na pagkabanggi. Kuya Jan saka si Kuya Jer. Si Kuya Jan, Salamat si po, Jerry, Kuya salamat Jan, po Kuya sa Jer. Thank you. Mga And unexpected mga guest. sponsors. An unexpected guest. Dahil mo akalain, mga dahil mapiganong taon, nag-rigdi. Kakanglas man Magulo-gulo yan. ang boat mo. Yung nga ni. Una nga nito, marito may audio-audio. Nakatabang-tabang. Pag kumain Black Label, Kuya Jerry. Hoy. Dito ko niyang kuyahon. Kay Poch Orsena Bismonte, salamat. Kayo po. Salamat. So, girarin sa mga sponsors, andyan ang Just Enjoy Events. Siyempre, ang Noy Maki. And, siyempre, ang Tinandayagan Falls and and Resort. Resort. Maraming salamat po, Tabi sa Indoga Boss. And siyempre kay Kuya Fred sa ang Audioman. Asa to yung Audioman para sa lupit na malupit. Razorback. Gunting po, ginanting. Ginanting. And kay Kuya Jan sa iyang mga shop, Happy Animals, Back and Bite. Hapon. Happy Bay. Kay Kuya Soon. Kay Kuya Soon, Jan. Bran. Kuya Jer. Kuya Jers, lobat me. Pontayo, charge me. Okay. Sige, salamat po. Thank sa you, inyong thank you. pagkatabay ko niya na paggabanggi. Maski matangaan Maski late na, na, baka mo late na. dyan sa nag-iba sa muya. Siyempre, Tito Ray, sa muya mga pages po, sa ito pong Siyempre, sa ang samoyang pages po, Gulpian, Tito Ray Borromeo,
Naman dyan ang Boy Agda page. Ang Dos Busabos PH sa samuyang YouTube, sa Facebook, and then sa Instagram. And TikTok. Yan. Kuya Gabos Fred, po sa yan, imong, Dos page. Bosabos PH. Si page si Kuya Fred. Giraray, Razorback by Fred para sa gupit na malupit. In front of Cathedral Church. Atubala kang simbahan, kaya pirmi kitang banal. Yeah. So, imbes lang ko Alright. nakalaog, simbahan, ganyan na taon. Sige po, salamat. Sa liwat po. Igdi sa programang Dos Dos Bosabos. Salamat! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki. Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.